Title of our message today, what COVID-19 reminds us of. Ado kakabsat nga banbanag iti panunot, dagiti ado nga tattao, maipapan, kada iti COVID-19 iti daytoy nga agdamag. Iti awan pay daytoy iti Pilipinas, medyo relax pe lang dagiti Pilipino. Ngayon didimtengen dagiti umununa nga cases that turned positive, and later on dadan dagiti casualties. Then COVID-19 became truly serious to the Philippines. Pero bago ito naging serious sa mga Pilipino, isipin na lang natin kung ano ang pakiramdam ng mga Chinese, no? How they handled this thing nung meron na sa kanila ang COVID-19. But as a man of God and servant of the Lord, I would like to share with us today what COVID-19 reminds us of. Anya di pakpakita na. Anya iti ipaspasimudaag na kada tayo nga tattao. There are three things that I would like to share with you today as part of our human nature and human being. And then, I pray, nga kaspa nang i-share ko kada kayo kakabsat, kat madaan tayo iti pamati and hope in the Lord Jesus Christ. This message is not only a message for the people of God, but primarily to the unsaved world. Because datayong anak ti Apo, adda iti inanama tayo. If death comes, we have an eternal hope that when we die, we will go to heaven. Ngem kasano nga ruden dagiti tattao nga mabalin nga uray kompleto, bastante, ti stuck na kadagiti balbalayda, ngem no kinaptan ti COVID-19, ket imay ti papatay, what about those people who have no hope? So what COVID-19 reminds us of are three things. Number one, our frailty. Number two, our equality. And number three, our mortality. First of all, let me share with you our frailty. Tika na sa unti frailty, kakabsat, it means, other word is fragile. In other words, we are finite. May isa nga, deti biyag tayo kakabsat, deti bagi tayo, kat may isa nga nakapoy. At pagpatinggaan na. Kasla may isa nga babasaging bagay na iniingatan, because failure to properly give a good care of it could be ma-destroy yung ating katawan. So we are frail. We are finite. Dapat kahit nga sawan. Awan tao kakabsat nga Superman. Awan tao nga Batman. Awan tao, no mapi siguro naggapo iti bats. Digitoy, kunada nga nakaalan iti COVID-19. Ngem awan tao nga Wonder Woman. You know, it's about time that children should realize that there is no such thing as superhuman or extraordinary power nga mabuybuya kadagiti telebisyon, like Iron Man, Captain America, ano pwede, Jekwati Philippines idin, nga movie, Captain Barber, Captain Barbell. So, there is no superhuman. It reminds us, kakabsat, that anyone is vulnerable to it. Aside from that, at dadigiti banag daw, what's happening now, there are things beyond our control. There are things beyond our control. Katiyog ubra iti government tayo, and we thank God that we have a responsible leadership. We have responsible leaders. We have leaders who truly care and who truly love their countrymen. We can lower the risk, but we are not in total control. Mabalin kakabsat nga malimitaran when no ma-contain DJ risk go
nga deti virus kada karoon iti outbreak wano widespread, but the truth is we are not in total control. Hantay amo no sinot adda ti COVID na ita kakabsat. Now, tilang adda nga listaan ket digitay talaga nga nag-report when no na-check up nga nag-positive. But in the communities and cities and barangays, we have no idea no sino ti talaga nga daan wano infected iti COVID or corona virus disease. Now, the government can lower the risk. That is why our leaders are doing precautionary actions. Di ko na di governor tayo tatay bigat, kakabsat in his executive order, he stated that the Ilocos Norte has no positive COVID, but we have COVID. What does he mean by that? Ang sinasabi niya, wala tayong COVID na positive sa Ilocos, pero tayo ay dapat mag-akto na parang may COVID na. That is a precautionary order. Kaya pinagbawal niya ang mga ilang bagay at nagbigay siya ng instruction. We can lower the risk, but we are not in total control. We are still frail. We are still fragile. That's why the Bible says in Proverbs 27 verse 1, boast not thyself of tomorrow. Saan mo nga ipanakil ti sumarunong aldaw, for thou knowest not what a day may bring forth. The whole wide world entered the new year with hopes. Now, we are in despair. Sabi nga ng World Health Organization, it's a pandemonium. It means that all people are now involved. Lahat na ng tao ay concerned. Hindi lang siya disease na epidemic na pwedeng magkalat. Pandemonium means lahat na ng tao concerned na sa bagay na ito. Lahat ay may kinalaman na kahit wala pang sakit. Lahat ay dapat mag-contribute dito. So lahat ng bansa, lahat ng tao, economy, business people, career people, livelihood, nung pumasok ng 2020, maayos, may pag-asa, may plano. But what now? It reminds us, COVID tells us, human is frail. Human has limitations. No matter how they give their best shot, kahit maraming plano dyan, mga kapatid, tao ay tao pa rin. Aside from the virus, one thing that is really difficult to control now is the economy. Dito ekonomiya tayo, kakabsat. Stock markets worldwide have lost significant billions of dollars in value. Not only in weeks' time, but in hours' time. Ala nga makalawas kat basta bimbag sa akin. Oras lang kakabsat. In fact, I believe those investors today are checking and inaabangan nila yung stocks. Because all people around the world and all governments and countries have lost billions of dollars in value. And you know what? Its impact has a ripple effect. Its impact has a ripple effect. Ano ripple effect? Haan lang nga dahito ikat nalugi, iso lang, haan. It's a ripple effect, domino effect. Kagaya ng virus, damay-damay, ganun din ang pagbagsak ng economy, marami ring madadamay. Isipin yung nagawa ng COVID. And what can humans do? We are frail. Mahina pa rin tayo. Tao pa rin tayo. At sana ang mga tao ngayon na nagmamagaling ay kanilang ma-realize, kailangan nila ang Diyos. Without the intervention of the Almighty God and the providence of the hand of God, this world is doomed before its destined hell. Madoomed ang mundo, mga kapatid. Tourism is one example. Awan mo tanti umay agtur. So what is affected? Akala nyo po, ito lang ang apektado yung tourism. Pastor, marami namang departments. May health department, merong education department. Tourism lang yan, walang epekto. Huwag mong sasabihin yan.
Because pag affected ang tourism at bumagsak ang tourism, damay dyan ang hotels. Damay dyan ang restaurants. Dahil yan ang malaking kinabubuhay ng maraming restaurants. Maliban sa kanyang constituents, mga kapatid, ay dapat ngayon peak season na. Peak season na dapat ng mga hotels. Peak season na dapat ng restaurant. How about transportation? Isipin nyo, ang mga malulugi ng mga bus companies, airplanes, lugi sila. Hindi natin alam kung papaano ang kanilang problema ngayon. Sabagay, wag na nating kargahin yon, problema na nila yun eh. Masyado nang mabigat yung problema natin ngayon, yung wala tayong alkohol. Mabigat na yun eh. Yung paubos na ang mga face mask, poproblemahin mo pa. Hindi ko po sinasabi ito para dagdagan ang problema natin. Pero sinasabi ko lang na yung pwedeng ikabagsak nila, ripple effect, damay tayong lahat. Baka akala nyo, pati church hindi affected. Affected pati church. When economy goes down, mga kapatid, it has a negative effect on the income of people. Yes, affected the income tayo kakabsat. Agriculture, okay, tuloy-tuloy pa rin yan. But how are you going to transport your goods? How are you going to sell it? People are suspicious nowadays. Dito ila akong ang wala COVID na. Baka pati inapoy kakabsat ka, dandan pa'y alcohol naan. You never know. Kakain ka ngayon sa restaurant o sa karinderya, magdadala ka na ng sarili mong spoon saka plates. Kasi suspetsa ka, baka may COVID yun. Baka yung unang kumain, hindi naugasan na maayos, hindi na maintain dito ang hygiene. Baka may COVID to. Isipin nyo mga kapatid. Baka akala natin sakit lang yung concern. Look at this side of the economy. And I think what would really kill people is not the virus itself, but people's panic. The economy will truly kill people. Matindi ito. So anong sinasabi? Kahit ang pinakamagaling, ang sinasabi ng COVID, wala. Tao lang kayo. You're still human. You're not God. You're not even an angel. You're not superhuman. Even your most brilliant mind, even your geniuses, wala. Tao kayo. You cannot prevent this. That's what the virus is telling us. Everything is vulnerable. Kaya mga kapatid, sana maalala natin ngayong umaga, tayong mga Christians, tayong mga believers, walang magtatagal sa mundong ito. Lahat ng bagay sa mundong ito, sa balat ng lupa, under the sun, lahat po ito ay mga temporal na mga bagay. That's why the Bible tells us, love not the world, neither the things that are in the world. The Bible is not telling us na masama ang magkaroon ng things. Ang masama, mamahalin ang things. Don't love things. Everything is vulnerable. Everything can be lost. Everything can be gone. And though we can give our best efforts, the truth is, we need God. The world needs God. And I hope and I pray na lahat ng mga tao ngayon, this should be a wake-up call. Maraming mga tao ang hindi pa nagigising kasi may stock pa kami eh. Wait until maubos yan. Marami pa kaming alcohol eh. Kampante pa ang maraming tao ngayon. Bakit? Wala pang virus sa amin. Hindi natin pinagpipray na dumating sa Ilocos. But what I'm saying is, kampante pa rin ang maraming tao ngayon. You talk about God today, medyo hindi pa masyadong appealing. But wait until depression comes. Wait until the virus strikes. And people, kahit siguro ipagbawal na ang religious gathering, mapipilitang pumunta sa simbahan yan. Pupunta sa kapilyan. Para lang manalangin. Because it reminds us, man is frail. We should not just rely on all the best efforts that we can do. Thank God for genius people. Thank God for, ang tawag dito, sa mga magagaling, sa mga experts. Salamat sa Panginoon, may mga experts, but we should not just rely on experts. We need God. We must ask God to intervene. In fact, Donald Trump, the President of the U.S., has declared that today, Sunday, March 15, 2020, in the U.S.,
as a national day of prayer. Sana all. He declared, nasabi niya in the whole of the United States of America, March 15, 2020 is a national day of prayer. America is a powerful country, but look, it's turning to God. Makapangyarihan ng Amerika. Nasa kanilang isang makapangyarihang mga weapons, makapangyarihang mga idea, makapangyarihang kakayanan. Mga kapatid, America is a very powerful country. But look, they are turning to God. Because man is frail. Kaya ngayong umaga, we need to pray as a church. Ano po ang mga bagay na dapat nating ipanalangin? Una sa lahat, let us pray for God's guidance upon our leaders. Both local and national. It is difficult but vital for our leaders to make wise decisions. Mahirap. Pagkakala nyo, yung sabihin ng ating governor, na wala munang mga public and private gatherings, madali yan. Hindi po madaling sabihin yun. It is difficult to make such decisions, but it is vital. Sa akin din bilang pastor. Pastor, anong decision mo? May service ba mamayang hapon? Ano sa palagay niyo, Pastor John? Tingnan mo, hindi siya makapag-decide. Di ba? May worship service pa rin mamayang hapon. Ang tanong dapat, dito ba tayo magsiservice? O sa FB na lang? We'll let you know. But without any further notice, tuloy pa rin ang ating gathering mamayang hapon. You know? But let us pray for God's guidance upon our leaders. Ano ang dapat nilang gawin? Di ba? Minsan sabi natin, di pila ngamin awan latat sumang sagpot ngamin. No kuma blinak ang daami nga sumangpot ngamin di Pilipinas. Di awan ko ba't virus di Pilipinas. We have all of those things, right? But let's pray for them. Sabi ng Bible sa 1 Timothy, let's pray for those in authority that we may lead a quiet and peaceable life. Secondly, let's pray for God's providence. Providence means God's intervention. Third, let's pray for God's wisdom on the medical community. Sa mga nasa medical, kasi alam nyo, sila ang mas magiging busy ngayon. I was trying to look at the way how the Chinese, the people in Wuhan, tried to contain the virus, the widespread of the virus. Napakarami mga doktor. I think thousands of medical practitioners, nurses, flock into the place and made a pledge, na tutulong talaga sila na sugpuin ito, i-control ito, i-contain ito. They started knocking on doors. Sabi nga nung isang nurse, naging red na daw yung kanyang knuckle. Yung iba talagang pinilit na because they really wanted everyone. Ilang milyon ba ang nandun sa Wuhan province? Ang dami nun. Pero lahat yun, inaisa-isa nila. Bahay-bahay, door after door, para silang nag-soul winning, mga kapatid. But let us pray for God's wisdom on the medical community. I hope and I pray na kung sakali man yung ating mga ospital dito sa probinsya ay kayang i-handle ang mga tao kung sakali man mayroong ma-infect ng ganitong disease. Kung sakali man. We are praying that sooner or later, if not later, experts would be able to come up with that medicine, antidote, or vaccine na pwedeng i-take ng mga tao para sila lumakas at hindi maapektuhan dito. Mayroon na daw yatang vaccine eh. Kaso lang hindi pa naman kaagad i-release yan. It will take months. Siyempre, ipadas ng dupelang kin ni Daniel. No, kuripaspas, i-modify nila yung formula ng yung chemical combination niya. Diba? Oo. Siyempre, itatry muna kay MD yan. Pag pumuti siya, ibig sabihin, maganda ang side effect ng vaccine. At imamarket ito, hindi lang pang vaccine, kundi pang beauty products na rin. Diba? Anyway, let's pray for God's wisdom. Lord, sana we are praying, please. Sana bless these experts. Amo yung kakabsat, in this day and hour, blessing lang niya po, Diyos sa ma-preserve nga talaga.
It's only by the providence of God. Sa atin naman as HBBC, being a soul-minded church, let us pray for the receptivity of people's heart to the gospel. I hope this time, mas open ang mga tao sa gospel. Instead of blaming China, let us pray that they will become receptive to the Lord and turn to Him. Di ba mga kapatid? Alam nyo, ang China, pinapatay ang maraming Christians. They were killing Christians, literally. It's a communist country. Pinagbabawal ang religious gatherings ng mga hindi nila karelihiyon. Buddhism yata sila. You know? And so, let us pray that now, the Chinese would become more receptive. We never know. Alam nyo, sa Bible, may mga nangyari doon na persecution, mga kapatid, na marami nang pinatay ng mga Kristiyano, pinagbawalan silang mag-service. At anong nangyari? Walang choice ang mga believers. Umalis sila ng Jerusalem. At pag alis nila ng Jerusalem, they were scattered abroad. At ang sabi ng Bible, they preached the word. So yung persecution, yun ang naging susi para mas dumami ang nakarinig ng gospel. And we never know, this could be another opportunity for China to once again hear the gospel of the Lord Jesus Christ. Nung ang Pilipinas ay besieged, mga kapatid, ng iba't ibang mga sinasakop tayo ng iba't ibang mga bansa, Spanish, Japanese, at nandito si MacArthur. Anong pangalan niya? Douglas MacArthur. Okay? Nakita niya, mga kapatid, alam nyo, marami ring namatay noon. Libo-libong Pilipino ang namatay. Libo-libo mga sundalo ang namatay. Marami rin ho ang namatay. Kagaya ngayon. The only difference, virus ang pumapatay ngayon. Yung iba, nervyos ang pumapatay. Pero noong mga panahong yon, marami din ho ang namatay. Nandito si MacArthur, pagbalik niya ng Amerika, sinabi niya sa Pilipino, I shall return. Pagbalik niya dito, sinong kasama niya? Hindi lang mga sundalo, kundi ang kasama niya, mga pastor. Kaya nasimulan ang Methodist, kaya may mga Bible Baptist, kaya may mga Wesleyan, at ngayon ang Pilipinas nagkalat ang maraming mga Christian churches. Bakit? Dahil sa opportunity na yan. Kung siguro wala yun, walang MacArthur na pumunta rito. At kung walang MacArthur, baka walang gospel witness sa Pilipinas ngayon. You never know. This could be another opportunity for China to once again open their hearts to the gospel of the Lord Jesus Christ. But still, the truth remains, man is frail. Secondly, number 2, coronavirus, the COVID-19, reminds us of our equality. Ano ibig sabihin ng equality? Pare-pareho tayo. The virus does not respect cultures, countries, and colors. At akadliklik-likan di COVID. Sabi niya, kahit digiti Afrikano. Sabi ba ng COVID? Sasabihin ba ng COVID-19, pupunta ako sa mga Pilipino kasi malilinis yung mga yan. 3-4 na beses naliligo. O sasabihin niya ba, baliktad pala, sabi niya, ayoko sa mga Pilipino. Hindi ako magtatagal sa kanila kasi malilinis ang mga Pilipino. Doon ako sa mga Indiano. Doon ako sa Chinese kasi hindi sila masyadong naliligo. Sa Pilipino, ligo ng ligo yan. Konting pawis lang, ligo. Hugas ng kamay. Malinis ang Pilipino. Sasabihin ba ng COVID, ayoko sa Pilipino. Hindi po niya nire-respect ang culture. Lahat ng tao naliligo at hindi pwedeng magkaroon ng COVID. Sino sa inyong hindi po naliligo? Pwede ho kayong magka-COVID. Sino ho ang madalas maligo? 2-3 beses sa isang araw. Pwede rin ho kayong magka-COVID. It does not respect culture. It does not respect countries. Now look, ang dami mga bansa ngayon. I think over 100 countries are now affected. The virus is in China. Ang laki ng China. Sabi nga nila, sleeping giant. In America,
meron na rin. Panic ang mga tao. California, US. Oh, you see, UAE or the Middle East, meron din sila doon. Walang nirirespeto ng virus. Equal lahat ng tao dito. This reminds us na kahit sino ka, parang kamatayan, walang pinipili ng virus na to. Equal. Iba-iba lang ang color, iba-iba ang country, iba-iba ang culture, iba-iba yung ating economic status, but we are all equal. Do you realize how the virus is telling us, hey, people, you are equal? China, America, Middle East, Canada, meron din. Oh, Europe, yung sabi nila Middle East, sabi nila, yung virus hindi nagsusurvive sa mainit na lugar, nakapasok pa rin. Bakit? May aircon ng bahay ng mga tao dun sa UAE. You see? Europe. Oh, sabi ni Donald Trump, black ang mga taga-London, hindi pwedeng pumasok ng Amerika ngayon. Europe. As we know, European countries, ang taas ng kanilang pera, but what? Coronavirus. Naglakakabsat ka lang, ti arig na kumagat, nakapimpintas ti set up iti wirings ti balay. May isa lang nga simrek na perdi amin. It's frail. At kung sino man yan, wala, virus yan, sira kagad. That's what virus is telling the world today. That man is frail, that man is equal. Africa, Philippines, Hollywood actors, NBA player, wala na. Affected. Anong pangalan nun? Yung NBA player na yon? Ayun, sa Jazz. O, dito po sa atin, sa Bacara, canceled yung ating summer basketball league. O, wala na. Government officials are not exempted. You see? Kahit iba-iba tayo, pero pagdating sa mga bagay na ganito, equal tayo. Like what I said, like death, this virus is no respecter of persons. So, anong sinasabi ngayon dito? What we have is not a license to be proud. Kung meron ka, hindi mo feeling na dapat proud ka. The white people should not feel more superior than the Filipinos. Nor the blacks. They should not feel more superior. Because when it comes to a virus like this, when it comes to death, walang pinipili. Ano man yan ang kulay, ano man yan ang culture, ano man yan ang bansa na pinanggagalingan. It reminds us of our equality. Last but not the least, not only that this virus reminds us of our frailty, second, our equality, but thirdly, just like any other deadly disease, like ibang mga disease, COVID-19 reminds us of our mortality. Pastor, anak ka na sa unti mortality, nga si kakansiyak, matay. Iba kam takaabay mo, matay kan tumot lang. You know? Listen, mabalin nga ti COVID-19 ket bago sa atin. Ngem DJ epekto na kakabsat nga iso ti ipapatay ket saanen nga damdamo pay kadatayo. COVID-19 ket may salaeng ti kasla kadagiti nagduduma nga saksakit nga ti pangitundaan na ti tao patay tumetlaeng. The inevitable comes. Tiket nga sa unti inevitable, banag nga hammo malapdan. Talaga nga ni patay, umay nga umay. It just so happen nga deti COVID-19, ket permi nga nagalisto, ken nagado, kakabsat ken nagpaspas, iti panang claim na ti biyag, iti narway, ken adu nga tattao, ket adun ti pagdandanagan na kakabsat, but ultimately, it talks about our mortality. Mabaling at dadadigiti naka-recover, thank God. At dadigiti na-releasen and finally, they are free. They could declare na, I am COVID-free. But one day, they will also die. Although, most of those nga natay kakabsat are older people. So what's out, especially kada kayo kakabsat, nga medyo natataengan, kat amo yung medyo nakapoy, alisto kay nga kapkapten ti sakit, mas prone kayo kakabsat. Kaya, mas prone.
No kitaan nyo kan survey, about 90 to 95% kadigidjay death uno casualties elderly. Ken number 2 at the existing nga saksakitnan. So, kahit nga sawen, no napigsa ti resistansya, praise God. Papigsaan, mitultuloy mo lang nga papigsaan. Amen? When, uminom kat alcohol, tapnon ti kasta kat numan sumreking ka DJ COVID-19 ng kat nagbayagan kasi ada alcohol tabagimon. Baga kung kunayo kat, pastor, exempted nga ro, digitay mamartag. Digitay manginom. Aya, detay biyag nat arak talagang awan na kapten ti COVID-19. Di arak mo ti pakatayan nagakabsat. Aya, but although most of those who died of COVID-19 are older people, what this tells us is, umay ni patay. That's the simple message to the world. It is God telling the whole world, you will die. You will die. Nakita yo, God is telling the world, you are frail. And God is telling the world, you are all equal. At sinasabi ng Panginoon sa buong mundo, mortal kayong lahat. Mamamatay kayong lahat. Sipin nyo yun? Yung doktor na unang nagsiwalat, patay din eh. Doktor pa yon. So hindi lang pasyente ang namamatay, pati yung doktor namamatay din. And just like those days na may mga may mga disease noon na wala pang vaccine, marami rin namatay noon. Parang ganun din to ngayon, mga kapatid. And hopefully later on madidiscover din. Nung kapanahunan ni Martin Luther, may mga disease noon na wala pang vaccine, marami ding namatay. At nabasa ko doon sa sinulat ni Martin Luther na sabi niya, I will keep myself distant from people, not because there is a hatred in between, but for protection. Kahit noon, nag-social distancing po sila dahil wala pa silang vaccine para doon sa disease na kumakalat ng mga panahong yun. Pero ang sinasabi pa rin, mamamatay ka rin. Whether you are young or old. Si Kobe Bryant, hindi po COVID siya, Kobe Bryant. Wala po siyang COVID-19, patay din. COVID-19 is one disease that reminds us that death is inevitable. Sabi ng iba, when it's your time, it's your time. But that time will come. That's the truth. Yun yung punto ngayong umaga. Your time will come. My time will also come. Amen? Oh, tignan mo yung katabi mo. It's almost time. Alam niyo po ang sabi ng Psalms 103, verses 15 and 16, sabi ng Bible, as for men, his days are as grass. Kasla kano ruot ti al-aldaw dagiti tattao. As a flower of the field. Amom jay grasa kat adan tumot latta ti panagango na. Kasla jay sabong adan tumot latta panakaregreg na. Di ngamin kakabsat. Flower of the field. So he flourisheth. Oh, kita nyo ang China flourishing. Tignan nyo yung economy, meron ako nakita sa Facebook, yung kinompare ang lahat ng countries. Yung ano ba yun? Yung fastest ng nag-e-export. Ano ba yun? Export yung palabas, no? Import yung papasok sa atin. The fastest exporting na mga countries, nagtatap ang China. Top ang China, mga kapatid. So, glory days. Pero anong sabi ng Bible? His days are as grass. As a flower of the field, so he flourisheth. For the wind passeth over it. Umayton ti angin, kunana, kat magangudan. And it is gone. And the place thereof shall know it no more. Kaslang ghost town, wala na. Wala na nakakilala. Na once this was a strong city, flourishing city, ngayon wala na. Mortality. Ganun ang buhay, mga kapatid. So this is the lesson as I close today. Sa ating mga mananampalataya, kadatay nga namati, kadatay nga imawaten itiapo kakabsat. First of all, letter A, assess your priorities in the light of life's brevity. Assess your priorities. Oo,
The Bible says in Psalms chapter 90 verse number 12. Psalms chapter 90 verse number 12. It says, iti kasta isuro na kami amang bilang kadagiti aldaw mi, that is brevity. Pag sinabing brevity, kaababa. Tibiyag ababa, narasi, ken narukop. Frail, mortal, narasi ken narukop. That is life. So ako na ti Biblia, isuro na kami, ngamang bilang kadagiti aldaw mi, tapno agaramid dagiti puspuso mi iti kinasirib. So when you realize that one day you will die and you do not know when, could be tomorrow, it could be next week, it could be this year, we just don't know. So anong gagawin mo? Assess your priorities. Amwem digiti dapat nga aramidem in the light of life's brevity. Life is so short. You know? And time is so precious to be wasted by titabeng. You realize that? So young people, only one life. Only what's done for Christ will last. Mabalim mo pengaro, timapan, agpasya-pasyar itatang agar around the world. Tilang mabaling agar around the world, itatang kakabsat, dagiti siman. Ngam datayo, you cannot. So kada kayo ti plano nat agtur Thailand, tuno April. Awa, mabutang ti taon kakabsat. Mabutang ti tao nga mapanapan agpasyar Hong Kong. Ha? Uri na ti bagbagam, mabutang ti tao nga mapan agpasyar China, lalo na. Dito dino, hindi ko magkanbas ti materyales ka. Pang building project, pero wala na. Oh, mabutang ti tao kakabsat nga mapanagpasyarin ti Singapore. Although ibagada nga contain, but you know, amom ti tao, gasang-gasat mo nga road. So, you know, all of these things come to vanity. Wala na. Life is so short. Assess your priority in the light of life's brevity. Life is so short. Kat nung nasapsapa nga ma-realize mo, dahil uri awan pa'y COVID-19, kat ma-realize mo nga matay ka, kat basit lang ti biyag mo, kat amirisem, no anay iti dapat nga aramidem. Secondly, as believers of the Lord Jesus Christ, make the best use of your time by living in God's will. Make the best use of your time. Amen? Don't waste your time. Don't waste your life. Hammo nga dadaulan tabiyag mo. Hammo nga ikabil tabiyag mo kadagiti banag nga pagbababawyam to. Kat masaysayangan kantong agsansanaltek. The Bible says in Ephesians chapter 5, verses 15 to 17, kitayin nyo nga rod asyaan nad, no kasano ti pannagnayo, saan kasla na kuneng, no diket kasla masirib. Nga kailalaan nyo, dagiti gundaway. Amen? Kasihan nga narway ti gundaway, nga dagan ka. Hangkang agbungil ti rabaw ti daga. You don't have eternity on earth. You don't have much time. That's why the Bible says, kailalaan nyo, kahit na nga sa wen, kalati arig nakakabsat, no sa nga litro laeng jay danom nga intugot mo, kat sa nga 10 kilometro, deta pagnaam, kailalaam. Hammo nga ibusan namin ita, tabakadamdama, hamon to nga, awan to mainom mon. That's what the Bible is saying. Hammo nga ibusbus tapigsam ti awan serbina. Di kita tiyempom gundaway amin. Your time is an opportunity. Nga kakabsat, it's like a resources. Time is a resource. You know? And if you use it wisely, you will be thankful nga di panangusar mo, di time mo, wisely, kat ito naking katinang angat nga biyag di next stage. Nga no in ways mo, dahil time mo itagat opportunity nga ito tiyapo king ka. Kat tiyempom ton ti agapit, awan apitem, gaputahan mo ginundawayan di nga oras mo. Life is so precious. Mortality, you will die. You don't have much time. You don't have all the opportunities. And so the Bible says, kailalaan nyo, tigundaway, tadagiti al-aldaw, ket dakes da. Verse 17 of Ephesians 5, gapuna, di kayo agneng-neng-neng, the Bible says,
no di ket amwenyo, no anya ti pagayatan ti Apo. So kada ito'y kakabsat, awang klase, Lord, anat planong kanyat. Han nga happy, go lucky, dito tirada tayo kakabsat. Hangag malmalam katalatag, cellphone lata ti ubramon. Nga Facebook, ngagmalmalam, YouTube, ngagmalmalam. Nga you are very idle. You are very sluggard. Lord, what is your will? Amwem, no anat pagayatan ti Apo. I told you this morning sa ating Sunday school, nga mabalin, nga nohampay nga umay ti Apo, nohampay nga dahito ti gibos ti lubong. Nohampay nga dahito ti end of the world and the Lord will not yet come. It means nga glabas tumetlang daytoy. Ket habang kakabsat nga daytoy nga gundaway, it gives us an opportunity nga makaalat ti buwelo. Like what I mentioned today, nga noon uli ka kumatibantay, kada dakat jay pangrugyanan na kakabsat, day jay nga slope, at dakat jay saka na, jay pangrugyanan. Kat umuli ka, tumaray ka, nakamotor ka, for example, hamo pas napatarayin, right? You take a step backward. A group parubwat ka. So mabali, no hamping umay tiyapo, that the COVID-19 is giving us a chance nga mangalat rubwat tayo. And if you fail to do that, and the next stage of life comes, agsanal kakat ko na, what have I done? Be not fooled, the Bible says, but understanding what the will of the Lord is. Now, I could suggest several things that you could do to be productive at home. Number one, it's your time to meditate on the Word of God. Because hindi ka masyadong busy. So, hindi ka lang balayo. Agadal ka ti Bible, agbasa ka. Kat kunam, Lord, nohang ka pa nga umay, kadaglabas dito nga COVID, kalpasan dito, anati plano, Lord. What do you want me to do with my life? What is the next? Help me, Lord. Study the Bible, meditate, show me your will. Maybe the Lord is just giving us a time to rest. Just like the world is having a Sabbath today. After a few months, awan tot air pollution ta Manila ang kakabsat. Like in China. Nakita ko doon sa ginawa nilang satellite na tinignan nila yung China. Yung bang ano bang may chemical eh. Ha? May certain chemical on the air, mga kapatid, na tinignan nila over satellite at kinumpare nila ang China last year at ang China ngayong February. Nakita nila, naku mga kapatid, ang laki ng pinagbago sa air. Luminis ang hangin ng China. Alam nyo ba na ang China, isa sa mga pinaka-polluted, maliban sa Indonesia at maliban sa Pilipinas, China is one. Super polluted. So the world is having rest. The world, the earth is stopping, not in its spin. Pero literally, life will be on a halt. So what do you do as a Christian? Wala? Idleness? No. Make yourself productive. Make wise use of your time. Meditate. Number two, help your family. Spend time with them. Be with them because wala kang choice. Di ka naman pwedeng lumabas-labas, mabasyal-pasyal. Amen? So you can be with your family. Have devotion. Talk to your children. It's about time. Dati, puro rush hour. O sa umaga, anak ko, singsingpet ka, di jalat maibagam. Ita, you have all the time to explain, ag singsingpet ka. Ti title, anak ko, ti lesson ko king ag singsingpet ka. 10 points dati, anak ko. Number 1. O, agraras ka di, awan, hanggang mapanagbasa ita. You have time. Help sa mga gawaing bahay. It's your time nga makasursuron nga aglaba. Amen? It's your time nga makasursuron nga agluto. Agaramit ka digiti gawaing bahay. It's your chance to help, to learn some important things in the home. Kaya mga young people, ngayong bakasyon, ngayong suspended ang classes, bawal ang tamad. Okay? Opportunity mo nga digiti naganak yo, mabaon-baon da kayo, di ngamin. Nga anak ko, da kami mamut agi ngatot sa kaitaan. Da kay man ti agluto, agi schedule kay mo na, si kadagin now, si kadagdalos, okay? What a blessing. Amen? Isang buwan, suspended. Palagay ko, hindi lang suspended to, bakasyon na to, tuloy-tuloy na. Probably, wala na talagang graduation na mangyayari.
Although sinabi na ang graduation sa April 13 yata or April 14, but there's no telling. There's no telling. Those are just, tentative. Puro tentative po lahat yan. Hindi natin alam how things will turn out. But make the best use of your time by living in God's will. Amen? Read books. Mag-download kayo, bumili kayo ng mga leadership books, business books. It's time to, educate yourself. Sabi ko nga sa inyo, sige, babagsak ang economy ngayon. Pero kung hindi pa darating ang Panginoon at lilipas ito, makaka-recover din ang economy. Makaka-recover din ang ating bansa. Makaka-recover din ang ibang bansa. And it's for you to learn what business is. Maybe some of you here, guys and women are, yan ang calling ng Panginoon sa inyo para sa ministry. Hindi kayo ministry makers, kundi money makers for the ministry. You never know. So, make the best use of your time. Don't be idle. Inuulit ko, hindi ito panahon na parang, may chance na akong makipagbarkadahan. No, hindi yan ang plano ng Diyos. Hindi yan ang plano ng Panginoon. So, make the best use of your time. Lastly, if you are not yet saved, noong peking kati inanama ti langit, numatay ka kat hamo sigurado ti papananta kararwam, and you are listening to me, and we have our speaker outside. Malakas po ba? Yes. And probably, we have our neighbors here in Barangay 4, sa ating pong mga kapitbahay, mga kaibigan, at mga kamag-anak. Kung sa umagang ito, alam mo na hindi ka pa sigurado ng langit. Di natin pinapanalangin na ikaw ay magkaroon ng COVID-19. Pero sinasabi ng COVID-19 ngayon na siya ay parang kagaya ng ibang mga diseases, ibang mga sakit na ultimately pumapatay. It reminds us of our mortality. That one day, one way or the other, you and I will die. And there is something you need to know. Na itong virus na ito, kagaya ng mga nauna ng mga virus ng SARS and what are the others? Ebola at sa mga animal, on and on and on. Like any other diseases, kung bakit may ganito sa buong mundo, we might say, kasalanan kasi nila, kasalanan nila, kasalanan nila, kasalanan nila, silang dapat masisi. Ang totoo, mga kapatid, lahat ng ito ay epekto pa rin, ripple effect pa rin, nung kasalanang nagawa sa Garden of Eden. Na ang tawag natin dyan, the fall of men. Idi ni Adan kini Eva nangan, di maiparit nga bunga, simrek ti basol, the Bible says, imay ti ipapatay. And COVID-19, ti may sa nga wagas nga mangpatay ti adu nga tao. But COVID-19 is not the only issue that could kill people. Aging, other diseases, cancer, and many, many things more. Diabetes, hypertension, high blood, heart diseases. Napakarami yan. Lahat po yan, ang ultimate na gagawin sa tao, papatayin ng tao. Bakit? Because death is the consequence of sin. The Bible says in Romans 6:23 that the wages of sin is death. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. And then the Bible also says in Romans chapter 5, verse number 18, listen to the Bible, it says, iti kastangarod, gapu ti salungasing ti maysa. Dahito iti panagsalungasing ni Adan, maysa nga tao. Gapu ti panagsalungasing ti maysa, ti panakaukom, imay, kadagiti isu amin at tao, ti panakadusa. Listen folks, hala nga ipapatay ti naging consequence ti basol, no diket panakaukom, ken panakadusa. But praise God, there is a good news. Praise God, may magandang balita ang Panginoon sa atin. At ang magandang balita ay napapanahon ngayon. Pero hindi lang po ngayon ang magandang balita na ito. Noon pa at hanggang hindi darating ang Panginoon, ang magandang balita ito ay balita para sa lahat. It is called the gospel. At ano tong gospel na ito? Kung ngayon, ang concern ng lahat ay papaano i-cure
ang COVID-19, ang balitang ito ay nagsasabi na may cure ang kasalanan. We hope that the best of the experts soon could find out the right cure for COVID-19. But friends, ladies and gentlemen, 2,000 years ago, the cure for sin that will bring salvation, redemption, and eternal life for everyone has been paid on the cross of Calvary. Nung ang ating Panginoon ay napako sa krus ng Kalbaryo, nadanak ang kanyang dugo, His blood became the cure, the solution, the payment for the sin of men. Hindi po yung kamatayan ang problema ng tao. Hindi po yung kaparusahan ang problema ng tao. Yung kasalanan ang problema ng tao. Because death and condemnation are only effect of sin. And if sin is not dealt, if sin is not cured, you will die and go to hell. But if your sin is cured, you will still die, but you will go to heaven. Kaya ngayong umaga, ang pinakamagandang tanong, Pastor, what is the cure for sin? The Bible says that Jesus became sin for us. Ni Kristo tinagbalin ka basol, binaklay na for us. Who knew no sin, awan amuna nga basol, that we might be made the righteousness of God in Him. And so, the message of the gospel is this, nga ni Kristo natay. Naitanem, ken nagungar manen, tapnon iti kasta, bayadan na ti basol ti aming nga tao. There is no religion that can offer the cure of salvation. There is no good works nga mang-cure iti basol mo. Obeying the commandments is not the cure for your sin. It is the blood of Jesus Christ shed on the cross that is the cure for the sin of men. Kaya ang sabi ng Bible, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Mas masaklap po ang consequence ng kasalanan kaysa yung consequence ng COVID. At ngayong umaga, if you are not yet saved, if you do not have a hope of eternal life, numatay ka, katamo sigurado, iti papanam, numatay ka. Itangal daw, masapol nga umay ka, kini Apo Jesucristo. Kaya tawatem isuna nga kasman nubot kan mangisalakan, because He promised, whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. I would like to close with this verse in John chapter 11, verse number 25 to 26. The Bible says in John 11, 25 to 26, kunana di Bible, in Ilocano it says, kuna ken kuana ni Jesus, siyak ti panagungar ken iti biyag. Ti siya sinuman amamati kanyak, uray numatay ketagbiag tupay. Tiket na sa deti nga mamati, hanga deti ko na mamati akmet. Ngem tiket na nga sa wen, awatem isuna ita. Aklunem isuna ita. Bigbigem isuna, nga isu ti manubot ken mangisalakan mo. Ay, pastor, bigbigag pot nga ni Kristo ti mangisalakan. But you know, the problem today is that Jesus Christ to them is not the only Savior. Ang trato sa Panginoon ngayon ay parang Ricardo. Pag nagluto ka at 5 ang rekado mo, ibig sabihin, kung si Kristo, isa siya sa mga rekado. Ganyan ang paniniwala ng maraming tao ngayon. Ang maraming tao ay nagsasabi, maliligtas ka kung number 1, gumawa ka ng mabuti. Number 2, mag-religion ka. Number 3, magpabautismo ka. Number 4, sumunod ka sa utos. And number 5, tanggapin mo si Kristo. Ano ang sinasabi? Na si Kristo, isa lang siya sa mga rekado. Hindi po siya isa lang sa mga rekado. Siya lang. You can go to heaven without religion. You can go to heaven without wealth. But Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me. The world is soon coming to an end. And if you die,
don't die without Jesus. Ngayong umaga, everyone listening to this voice, this message of the Word of God today, should come to a point of prayer and say, Lord Jesus, I acknowledge that I'm a sinner. I believe that you died for my sins. You are the only hope and cure for my salvation. And today, March 15, I accept you as my personal Savior. Alam ko, sa atin po dito sa loob, matagal na po tayong nasave. But there are people around who might need to pray that today. And so let's bow our heads and close our eyes. Kung kayo po ay nakakarinig ng boses na ito ngayong umaga, Jesus said, let not your heart be troubled. Normal na tayo ay matakot. Normal na ang tao ay magpanik. Pero darating at darating ang tinatawag na inevitable. Yan ay walang iba kundi ang kamatayan. Pag namatay ka, wala kang madadala. Lahat ay may iwan. Bahay, sasakyan, bank accounts, kayamanan, lahat ng mga achievements. Pag namatay ang tao, wala siyang madadala. At ang tanging kailangan lang pag namatay ang tao ay meron siyang eternal life. Meron siyang assurance ng langit. At ngayong oras na ito, pwede kang magkaroon ng assurance ng langit. Why don't you pray with me right now? Hindi ko panalangin ito. But if you are listening to this message today, and you want to be sure, gusto mong ma-sure ang langit, today, in this prayer, you will believe and accept Jesus Christ as your Savior. Sumurot ka, kadito nga kararag, ket kunaem. Apo Jesus, agyamanak, tidakkel nga ayat mo, taapo, may sak nga managbasol, ket naawatak ita, nga iti basol, intundana ti panakatay, ket deti COVID-19, may salaeng nga wagas, nga mangpatay iti tao. Ket naawatak kadaytoy nga mensahe, nga saan laeng nga matayak, no di ket gapu ti basol, itundana ti panakadusak nga kastao. Nga magyamanak ti dakkel nga ayat mo, tanatay ka ijay krus, tapno bayadam, ti dusa dagiti basol. Ket Apo Jesus, itangal daw, March 15, 2020, awaten ka Apo Jesus, akas personal, amanubot ken mangisalakan ko. Kadagyaman ti inanama, nga inton tiyempok iti matay, amok nga langit ti papanak. Gapo ta inawat kan. Thank you, Lord. Amen. I just hope and pray na sa ating mga kaibigan, sa lahat ng nakakarinig ng boses na ito, mga kapatid, I hope that sooner or later, may cure ang COVID-19. Pero gaya nga po ng sinasabi ng ating mensahe ngayon, ang COVID-19 ay isa sa mga diseases na pwedeng pumatay ng tao. COVID-19 reminded us of our frailty. Tao pa rin tayo. COVID-19 reminded us of our equality. And COVID-19 reminded us of our mortality. And if you have accepted Christ today, dumating ang kamatayan, meron ka ng assurance ng langit. Amen? Ayan. So, mga kapatid, sa HBBC, yan ang ibahagi natin sa mga kaibigan natin. Pwede niyong i-post yan sa Facebook, what COVID-19 reminds us and what God tells us. Di ba? Anong sinasabi ng COVID-19 sa atin? Ulitin nga natin, that we are frail. Ano yung number 1? Our frailty. Pangalawa, our equality. And number 3, our. Pero anong sinasabi ng Panginoon? Na may pag-asa ang tao. Praise God. With God's help and providence, people can find cure to this problem. But still, death will surely come. Mortal pa rin ang tao. Mortal pa rin tayo. Amen?
Sabi mo sa katabi mo, mortal ka pa rin. Oh. Mamamatay ka rin. Oh, di ba? Sabi mo sa kanya, kumain ka ng taba, mamatay ka. Huwag kang kumain ng taba, mamamatay ka. Oh. Anong pipiliin mo? Kain na lang ng taba. Okay? So, thank God. Pwede nyo nang i-lower down. Alright? So,